Good morning! Magluluto po ako ng aking ulam ngayon. Ngayong itong linggo na to. Para sa isang linggo itong ulam ko. Ito po ang magagamitin ko. Chicken, papaya, garlic, onion, coconut milk, yan, chicken or cubes, yan, at ang lemongrass. Yan po ang aking mga gagamitin sa aking pagluluto ngayong umaga. Okay, nakaready na lahat ng sangka. Magluto na ako. Nauna na lang coconut milk, ayan. Isunod ko na yung itong lemongrass. Isunod ko na yung itong onion, sibuyas. Isunod ko ngayon ang garlic. Kumukulo na at hahaluin ko lang para hindi maglinaw yung gata. Yan, ilalagay ko na rin